Nagbagarabili tayo. Amin ako. Anyamot kinauli nga tagay ng piyaw. Laman. Hindi rabi. Oscar tanong kanya, tinagtagin na muna ako. Anak mo tagtagin na hindi rabi. Ngamit dinanidya na minsan na imiyanan tayo siya. Abra ka nabangungo. Daga namang loko-loko ako siya Garuangan na. Siya ka nabayad mo nga na nagtagtagin na sa nang kunada dari tinalain titagtagain na preconceived ideas iso nga lagi niya buyat ti horror dayjay buy-buyan da ito no kan iso mo lang ti maitagtagain da adda mo na iso na ti pampanunutan tayo iso nga ti maitagtagain tayo no iso lang tinagyan ti utang tayo iso lang ti maitagtagain tayo. Adalay di manapuutak ini. Maanak na sleepwalker, adalay ka sleepwalker kung adalay tayo bumangon lang tang nakaturog na pasyaron. Pagdagbirok ti kasismis na, adalay ni marites na talaga dito. Apanda ba sleepwalker kung adalay dyan. Diyan mo tagtagain. Ngayon di ubinga, silipak na tayo di amang ko. Bumangon lang ko, agdan na nagnato di kami na nakaturog ka. Ayan natin bisikleta. Siyempre, ayan na tayo. May bisikleta ang kasikatan. Awang bisikleta makilungluang ka na. Tapos iso man yun, di pampanon ito, pag-ubingan. Tapos yan. Iti may isa na kadakalang na dinawdawat ko, nga makita, uray, ititag tagainap lang. At daak jay dalipilagin. Uray makita lang ko man yan ko sa targat. Parang lang ko makanya, uray, ititag tagainap. Ayan. Nagparang mo, ada na tawa, ada ini, laot, jubil do grills, tapos lang mo dito open, di jaduanan, ada grills na, ada na ko sa Kaslan, ko sa Maria, di jay blue, di jay mo ulit dyan, nalatawa, naka-blue, blue aming Maria, do jay color na, nga mga asa person, kas lang mo bulto, naglalag ko rin, haamo ka na kung malibay rin na na, tayo kung aasa person, di ba naman siyempre, ladawan mo ti makikita. Dahil lang ang awanan nila pampanunutan pa yung dahil ko. Tetap tama niya tagtagain. Apa yung tagtagainan? Di ba naman di ba naman, di mo na kapanawon, makisao ni Apo Jesus, makisao ti Diyos, iti tagtagainan, babaan ni tagtagainan. Kita ni San Jose. Nya, na iasawa ni San Jose, ay na iasawa na itulag ni San Jose ni Maria. Lakay ni San Jose, o ubing ni Maria. Kena itulag na agasawa da, di kultura da na, ada di amma mo ma, ni ada balayan tang mga pare, na, ada kasi idinom awal takkan, wan ko na naman, kita kaligda da kailaan, agmulta, di jay umuna nga hangamang tumpal, na itulag ko na itulag, kani Maria ko siya na itulag da, agasawa na to, nung ubing ni Maria, lakay mo siya, basta agabalayan da to, di amma da, hindi na itulag, na mo na masikog. Amuyo, before ti panunot ni Jose, gaputan na simple, piyesta nga bisa mo sa tatanya asawa ni Maria. Gaputan na simple, hana kayo ibabain. Apa yung namin, hana pakasaran ni Maria, sigurado na ikalida, bansagan ti katao. Di ba kasi kultura na? No agsikog di babae, nga awan di mangita igalot daw niya ikalida di public place kasi nakawitin siya, Bulo Plaza, amin nga lumabas, nung makakita, bumansa, lagi ka matay. Tagtamot ka, dagiti agsikog nga awan mangikasar, gusto na ba yung bumansa, niya din yan mo. Natangtang siya, dapay di bunta, isunsan ti uso. Kaya kami San Jose, ikasar na kunwari, ipanunod na ng ininutan ng tumaisina. Therefore, preconceived, pampanunutan niyo sila dyan. Nga ibagang na, ikasar na, dapat ka na simpot, han na kaya't ibabain, han na kaya't namatay mo ni Maria, at abansagan damot, di kultura na, isina na to, kita ang pampanunutan na niya, idinaturo na nagsao na pang diangel ti ako niya. Anya ti kunana, iditagtagain na, nagparati ang yun kaya tao, Jose, haang ka madanagan, aramid ti Espiritu Santo datoy.
awan ti textmate na natoy, awan ti nasinsinarap na natoy, awan ti nakakaidan na sa bali, arabit ti Espiritu Santo. Kitaon niya, nakariingan ni Jose, inkasar na alagos ni Maria. Anya ibagbagan natin kakabsat. Human will against God's will. Numasurot di katatao ni Jose, isina na ni Maria. Tahaan, si kamang bati, magikasar na hapong anak. Kanyada ka Salvador, dahil kunata ko na alas mula kong tinalaka kasaya. Kanyada, iji kultura da. Sino ti mayat na mga sawa, ti ang nangamangtarat ng tiubingan na ang mga nagdapo kay Juana. No tao, no sinurot ni Jose, di katatao na, hindi plano na, ikasar na, nasingkot pa yung ni Jose. Ikasar na, sanang to, isina. Pagayatan ti tao dayay, dayay ti pagayatan ti tao. Nung nasarakan na ti anghel ti Apo na sinurot nga di pagayatan ti Diyos. Linipat ng di pagayatan ti tao, nagtagal dapat ang bagat ti anghelan, aramid ti Diyos, sinurot nga di pagayatan ti Diyos. Kanunad to mga adopikas ito yung instances, ti diyan tayo katansa, nga adalay ti kayat tayo, nga mahaan nga maikanatan, iti pagayatan ni Apo Diyos. Adalay kayat tayong aramidan, nung nukitaon tayo, haan nga maibada iti pagayatan ni Apo Diyos. Napadasan nila tayo, pasot tibiyag tayo nga dahil tayo, dahil tayo lamang na lamang ka, at damang loko kanyang, among nga iso tinakabasol, among nga iso nga tinistay, mo mga tulipangsin mo, ay talaga na tayo, maka nagganas ti bumagas. Kaya ang sarap ng gumantay, namin lamang kaamong ng mga baka. Ngayon tulong ang marirealize mo, agsauli ka na matukay kirit na nga, apay kas diri ka kataong. Mariya na nga, agaraw ti Espiritu niya ang Diyos na ibagata na, apay kas diri masa katataong, anya maalam no, aramidon tayo ka. Anya mabumbunan no, aramidon tayo ka. Dahil tumag nga agaraw di Espiritu na, dahil tumag nga agaraw di na Diyos ang nga aramid, ay ba'y among pakawanan mo. At kasi instances di biyak, diyan mo na napadasan yun. Siya agad ka na yun. Nagay tumangsit na ka, lamang ka nga, among mas katiusto. Nang ito naman agaraw, apay kasi dahil hindi ka babati, ti lubong mo, kasi dahil ka babati, ti Espiritu naman, ito naman ka agbaliw di desisyon. Mumayang di jay, mumaagbalin na nagyusan di jay aramid. Gusto tayo pagsasaw tayo ganyan kung nga nasigan na kung nga ganyan ang loko kanya na tinulungan na ganyan di pagsasaw na pipiya, nga ayan, wano respeto, wano ragsak di ibagbaga na tinigunan kaysa di jay dakos. Nagdili namin, ti agaramid namin di kasaya, at uray ko yung erormon na ka, nagyusan na aramid ayan. Tati dakos na aramid, na intauang kin dakos na aramid bumalas, agi mula isang itinakang, mangiroruman manandong daway, ngam nabalik tadan agbalin na nagyusan na aramid. Isunganisan ko sa ikata piyesta na, piyesta tisisa tayo, nagmayat na tuladan. Human will against God's will. No nasarakan na tayo, nasarakan tayo di Anghel di Apo, nasarakan tayo di Apo Jesus, ado na rin masakol na ibatan tayo, na pag-aayat tayo ng tao, nga isot na rin tayo ng tao, ibatan tayo na rito, tapos sumurong tayo na ang hindi pag-ayat ng Diyos. Kinagadoa, na ikamkamang lalita, nagtansa ikalitang. Nga ang muli puso ko, naanan, bayamong. Na ikamkamang laon nagtansay, human will. Ado mo talaga kayo, kukumarin na durog, di man? Ay ako, agpos ka palasan. Ganito pala, kasakit kung gaano ka minamaliit ko, nang tatitaon na jijis mo sa comment. Ay, kasi na itamari, ay awan na, nagbali na ako, nada amin dagay tayo di demonyo makukumarin, kita durogan na ka.
Padasod tayo, poste kasi ko, ako, di pa na minutusan na gadong. Dahil padasan niyo. Ngam nasurutan, di pagayatan niya po Diyos. Kasurutan, di kaya ko nasa bali mo. Dahil ini, i-connectay mo lang, hindi may basa, anya di may basa, nagmula, iti igos, haan nga nagbunga, kunana, patayin mo na ba yung agibos ni, tukano mo na ba yung agibos ni tababi dada, kunana di agay aywan, ikamampay, ti makatawan, padasit pa yung abunga, kas patikin na malagayat na. Kay tao na nagbasol, ikamampay, ti gundaway na maminsan. Kano awan ko pa nagbaliw na ito, garutin tayo tumatagod na, kunana siguro mga haan na tama, 7 times, 70 times 7, kunana naman. Kasi mo lang ni, iti pagayatan ti Diyos, tikin pagayatan ti tao, nasurutin tayo, at dalat na lugar, there is always a room for repentance. Yeah? Kasi mo ti pagana, uray nga ako sa ako sa'yo, no mabalbalin, surutin na jay pagayatan na, jay emotion na, ngam idinagsaon ti anghel, si tutod yun sinmuro. Kasi mo ti awis na natatay pakabsa, nakabaso ni kabsat mo, haam mo pagariyon ti katatao. Pagariyon ti gantad ni Apo Diyos, agkararag ka sa muro ti pagayatan ni Apo Diyos. So itikan da ka, nagdanas at bumalas. Di ba? Chismisan lang ka, ay ko talaga ako kapatan na sikat din ang barwang yung chismosa di ayan nyo, na chismisan lang ka, ay talaga nagdanas di bumalas. No Kristiyano pa ko na aw-awatod ni Apo Isus pinasanto na rumon nyo sa balik aramidan ang nilagay pakawanan di waradawag mo ti ayan. No imutan da ka, naglakat ibaga na ti demonyo, imutan mo ka. Yung sa bali mo ti kunana, anya ti kunana, padigwang. Di ka tugahan na kaburburan na kapadigwang. Di ko lang ka, yung ikat isang paw na. Padigwang, marod. Di ko lang, awan lang. Daya, tibaga na. No tinangsitan da ka, kanya tibaga na naglakat ito mangsi, nangurunan ang mo na, nato adal mo, nasirsirib ka, nabakbak na ka, ikakari mo, at kinabaknan mo, nabipintas ka, ikakari mo, at pintas mo, nung anya tibaga na, kaya niya Apo Diyos pakawanan at pakumpura ka. So ano kita tayo makabsa, dahil yung essence na kinakristyano, hindi ka ipapanan na kinakristyano tayo. Dahil ibagbaga na kinakristyano tayo. Awan ti revenge, awan ti balas, awan ti tangsit, awan ti kinagamro, awan ti kinahimo, awan ti panagana rurod no likiti. Dusurutan tayo ti pagayatan ni Apo Diyos kas dati ni San Jose, nakapia at himo tayo, nakapia at sisa tayo, nakapia ito ayan tayo. Na awan tinatangsi, awan lugar tinatangsi, iti pagalayan ni Apo Diyos. Nung nagdanas na tamo dito, ibaga na ibangkilyo, o niya ito, nagmayat mo siguro, ang ura at kamali tayo, agsublikan niya na, apaya, hindi ko na agdalat pa, makatawon na pawayway na agbabawi. Simbolik lang na di makatawon, nang ibagbaga na di kakabsat, no, subli na kin Apo Diyos, uray kasang kadapos ti panunod kasano ti panakailawan tayo, kaya't na agsubli tayo na ta. Ano tayo kaya't na parutan, ano tayo kaya't na pukanan, ti kaya't na agsubli tayo na agsubli, iti pagayatan ni Apo Diyos. Iti panangibabag ni Apo San Jose, agsubli tayo iti Diyos, surutan tayo tinagong ni Apo Diyos. Uray tayo nung makaibigibatan, di puso kayo, na surutan tayo ito pala, hindi pagayatan ni Apo Diyos. Ano di magunggunan tayo? Bendisyon, biyag na agnanayo, grasya, ragsak. Kaya padasan niyo, nawayway ti puso ti tao na anes, nalaglagan ti puso ti tao na malagaya, naragragsak ti puso ti tao na makawan. Kaysa di jagura, sweetie, sakit tinagan, ay umerot na puso, agkibbal na puso, aan nga, waya. Talag tayo kay niya Apo Diyos, manangasi o